Hey guys, good morning. Good morning Philippines. So ngayon, andito kami ngayon sa kabundukan ng Italy. Nagihilo na dito. Mula na ng isno. Lamig oh. Woo. Halo. Pagbalik ko, bibili ako ng gatas. Lamig. Troy! Ay, sila bro. Nagkawag dito. Pwede na mag-alo-alo. There were no words, no way to speak. I would still